Chika! Yung manilipman mo nga pwede maninisilip. Kaysa na po de, ako na po de. Ay naunsa. Kung makalimot, iha miminte. Mula ko patay mo nga ba? Ako ay isa pa. Hinahinay lang taba, atong plano, bawan eh. Ano yung plano nga ba? Kung nagkansi ko ano eh. Manihida sa taba kasi Boss Abing hubog na kayo. Awang porma o. Kaya ka na. Magpaabot na siyang anak. Mabot ron. Uy, one shot niya. Gaya siya anak, uy. Gusto ko mo tanong sa iya ba? Ulat lang ba, makikita lang itang sika na ron. Kung ano po ni Vic eh, safety na kay ko ba? Hurot na ako ah. Tagay, pagkupod. Grabe, palubuga yun ni Boss Abing. Ay, Kasi nagyak ka na, pangayo lang yapon. Wala na kapalo ba, usay gibuhat niya ba? Boss, wala na, hurot na. uy, hala. Kapasa anak ni Abing, uy. Sika! Ako'y una. Sika! Naglisod ko. Yung manilipman mo nga pwede maninisilip. Hello. Yeah.